yan? Ha? Ano ka man yan? Hindi ka pagsabi matago ko pas may gapong yan. Nagbas na dyan bala na yun. O yan o. Namumula ka na? Oy Noy, pagsapna ka na daw mo na Noy. Tama naman na yung cellphone na yan. May trabaho ko naman kay kay Oscar. Kaya tayo lahat ng dami tayo. Tapos ang kulay pagkakawat ko tayo. Oy Noy, magsapna ka na! Kaya po. Ano? Dulag na rin mati ka dyan oh. Namumula na. Purot na ang lubot mo. Ano. Di ka maglags. Buras. Magsapna ka na dyan ha. Pagkis maluya. Yo tabi tay. Patapos naman. Ano ka niyo? Puda-puda. Gusto mo rin pagkakawat ko ay. Ano? Di ka malubot. Di ka malubot. Ay. Malubot. Namumula na ang kalaban. Papuda-puda kayo. 3 hours later. Ano ka ba yan? Naka-resume na ako. Naka-charge na. Full charge na. Ano pa? Aralaw niya. Anong oras na? 10:52? Kaya pa? Ano nga? Mapasawag ka pa dyan sa bulatiyo na yung pakso? Ha? Yung taro. Garong yung paksuhon. Ay mati, kurak din. Siputan mo yan, Ha? Ano ka? Dulag na. Ano? Pasurog na dyan, Tago ng sayo ni lula mo. Dulag na. Ano? Ayan, mati ka dyan, May mati, Dulag na. Ano? Sige daw. Iwan naman kita, Sige. Ano? Sige daw. Ay! Bungaw mo ang kurundot na, ano na. Dila, maglubas ang bala mo na yan. Sige daw. Hindi masaya mo. RPG. Garap ako. Ano? Tay, mapalandyan tayo ng bagas tay. Ay mag-adal ka magsapna nin mayong bagas. Bako, puro cellphone na lang puro kapot mo. Ha? Basta tayo sinabi ko sa'yo mo tayo, mayong bagas tayo. Ngunyan, anggot ka pa sa kuya. 2 hours later. Tay, makakanatabi tay. Tuto na siyap na tay. Yun ay, sige noy. Sige na. A few moments later. Salamat ta. Makaka namang giraray. Mari matarang kaisipan ng aki ko na magsapna. Hindi ko pagparanggutan dito yung masapna. No. May mo ganing maluto. Sabi ko sa'yo mo tayo, mayong bagas. Bakit ka tayo mayong bagas? Ha? Ako pa mo niya sa laong tayo. Eh, di mong kung aki ka. Ano maluto? Mag-adal ka man tayo. Ni mayong maluto. Hindi. Ginalos mo ang baga ko. Para kasi nabiyan mag-adal magsapna ni mayong bagas. Kan man ko ni mayong maluto. Kasi bago sinabihan mo kung mag-adal ni magsapna ni mayong bagas. Ngunyan, mag-adal ka man tayo magkaka ni mayong maluto. Sabi ko sa'yo mo tayo mayong bagas. Sabi ko mo tayo mayong bagas. Ha? Kapag ngunyan sa laong mo tayo. Ano mo tayo? Ikasarola. Ano gagawin ko yun? Hindi man tay. Matok na naman ko tay. Magkakangkatay ning tay, mag-adal ka man tay
Tay mag-adal ka man ta. Tay. Tabay tay.